Ngayong 2024, mahigit 500 billion pesos ang budget ng pamahalaan para sa pagtugon sa climate change. Mas mataas ito ng 17% kumpara sa budget noong nakaraang taon. Pero sa taon-taong super bagyo na tumatama sa bansa dulot ng climate change, sapat ba ito? Here's what you need to know. Ayon sa Department of Budget and Management, 21.3% ang average increase ng climate-related expenditure mula 2015 hanggang 2023. Gagamitin ng budget para sa climate change mitigation and adaptation strategies ng pamahalaan, alinsunod sa National Climate Change Action Plan. Ano nga ba ang nakapaloob sa Climate Change Action Plan ng bansa? May tatlong pangunahing estratehiya po ito na mas mapaigi ang adaptive capacity at resilience ng ating mga communities at ng ecosystems laban sa climate change. Particular po, meron pong priority strategy sa pagtutok sa climate and disaster resilience ng mga communities at mga institutions. Pangalawa po yung pagtutok sa pagpapaigting ng resilience o katatagan ng ating mga ekosistema. At ang pagtutok sa pagkamit ng ating development aspirations sa paraan na mababang ating emissions. O ito po yung tinatawag na low carbon development. Sa ilalim ng National Climate Change Action Plan, may 7 priority areas sa pag-address ng climate change. Kabilang dyan ang food security, water sufficiency, ecological and environmental stability, human security, climate-smart industries and services, sustainable energy, at knowledge and capacity development. By 2028, target na mas mapabuti ang adaptive capacity at resilience ng mga community sa mga ito, gaya ng pag-ensure ng food availability at access sa kabila ng banta ng climate change, at successful transition sa paggamit ng renewable energy. Sa climate change expenditure ng national budget, water sufficiency projects ang may pinakamalaking allocation na 294.46 billion pesos. Kabilang rito ang mga improvements ng sanitation infrastructures. Pero ayon sa Ibon Foundation, tumaas man daw ang budget para sa climate change, hindi nabigyang prioridad ang mas urgent na pangangailangan gaya ng food security, pagkasira ng kalikasan at kahirapan. Halimbawa na lang ang pagbabawas ng budget para sa environmental protection, na sakop ang waste at wastewater management, pagkontrol sa polusyon at proteksyon ng biodiversity. Mula sa 23.8 million pesos noong 2022, 21.8 million pesos na lang ito ngayong 2024. Sa flood control projects naman, nakalaan ang malaking bahagi ng budget para sa water sufficiency, na posible sanang ilaan para masigurong may maayos na supply ng tubig sa buong bansa. Maganda yung nilagay sa Climate Change Action Plan na priority dun sa sustainable management ng water resources. Ibig sabihin, i-manage mo yung rekurso sa tubig para may sapat na malinis na tubig yung ordinaryong Pilipino, yung accessible siya, nasa abot kayang halaga. Hindi namin sinasabi na hindi kailangan ng flood control, kailangan naman talaga yon. Pero paghahanin ng priority, sana naman mas inaangat dun sa paghahanin ng prioridad yung pangailangan ng ordinaryong Pilipino. Sa usapin naman ng renewable energy, halos 200 bilyong piso ang nakalaan sa pagpapalawak ng paggamit ng sustainable at renewable energy. 155.4 billion pesos mula rito ay nakalaan para sa railway projects. Dadagdagan ang mga tren sa bansa na makatutulong daw para mabawasan ang greenhouse gas emission mula sa mga sasakyan. Ayon sa Ibon Foundation, imbis na railway projects, dapat sanang inilaan ang budget sa transition sa paggamit ng mas malinis na enerhiya. Isa major source of emissions ay yung enerhiya. So dapat mas malaking pondo nilala ng gobyerno para mag-shift towards renewable energy. Pero napaka-minor, negligible actually dun sa gastusin for 2024. So yung sustainable clean energy, napakahalaga yun. Ayon naman sa Department of Environment and Natural Resources o DENR, bukod sa naunang National Climate Change Action Plan, nasa proseso na ang paggawa ng National Adaptation Plan at Nationally Determined Contribution Implementation Plan. Mga planong gagamiting roadmap para ma-meet ang climate targets ng Pilipinas. Ano nga ba ang pagkakaiba ng mga planong ito?
Ayon sa DENR, ilalatag sa National Adaptation Plan ang adaptation strategies base sa climate analytics. Nakapaloob dito ang adaptation strategies para sa iba't ibang sektor gaya ng agrikultura, fisheries, food security, water resources, ecosystems and biodiversity, population displacement at migration. Sa ilalim naman ng Nationally Determined Contribution Implementation Plan, tatalakayin ng iba't ibang polisiya sa energy, transport, industry, agriculture at waste sectors na may kinalaman sa low-carbon development. In fact, yung tutukan po yung mga priorities para sa i-improve po yung adaptive capacities ng tinatawag nating vulnerable communities at ang pag-i-ensure po ng adequate supply at kalidad ng ating pong resources tulad ng clean air, clean water, and other natural resources at ang pag-strengthen po ng ating resilience ng ating mga critical infrastructure, ng ating mga tulay, ng ating mga energy facilities, ng ating mga communication facilities at iba pang mga infrastructure, pati yung ating health facilities. At ang pag-i-ensure ng information and the governance institutions po para sa ating climate and disaster resilience. Tiyak na hindi madali ang paglaban sa climate change, kaya malawakan ang mga plano at kailangan magtulong-tulong ang iba't ibang sangay ng gobyerno. Nagsisimulan pa lang tayo sa pagpo-provide ng budget sa mga ating tinatawag na unconditional targets para sa ating National Determined Contribution. Siguro sa pagdating sa tinatawag nating conditional targets ng ating National Determined Contribution kung saan nakadepende to sa pondo, capacity building, technology transfer na makakamit natin mula sa developed countries, ito po ay inaayos pa natin. So, usbin ng kasapatan, kulang palagi ang budget para sa tindi ng problema, para sa dami kailangang habulin sa mga targets natin by 2030. So, hindi talaga siya sapat. So, ang mas tanong sa atin, kung ito lamang ang iluluwa natin for addressing climate change, hindi ba dapat yung maximum benefit doon? At para maging maximum benefit doon, kailangan umayon sa plano. Mahabang proseso yan, ilang taon ang dapat gastusin para ma-resolve yung issue ng climate change.